Dragon. Ayan guys. Ano tayo, mayroon kaming nasikal guys na na malunggay. Ayun, no, daming bunga. And bali pupunta rin po kami ng palengke para makapagluto ng tikoy at saka ng lumpiang toge. Ayan. Akitin daw ni Richie. Akitin mo na ko, Che. Pinapaputol lang may-ari eh. Sayang, akitin na lang natin. Gusto may nakita eh. Sayang guys. Ano mo? Yung maraming bunga kunin mo. Sa baba, ibaba mo. Ito. Yan. Yung maraming bunga kunin mo. Sakad mo sa baba. Ay, putik, may ibon pala. May itlog, oh. And guys, dahil sa katakawan namin ng na-istorbo namin yung ibon guys. Ayan, na-itlog yung ibon. Yan, ang daming bunga ng malunggay, napakababa oh. Sige, gursot mo gursot. Nagmulang kami ng isang araw niya. Yun. Sa baba. Opo. Kaya nga, yung bulaklak po. Marami na yun. Hindi mo ubot. Bigyan mo sila inaan kung gusto nila. Hindi ka mahilig ng ganyan. Loko, hindi pa nila natitikman yan. Itchehan ang marami. Yung iba, ayaw nila niya. Jen. Diyan, meron pa rin ito. Ano ba? Sige, sige. Para mapanood. Yan guys, gusto rin namin magpasalamat kay Ate Rose at kay kay Joey sa pagpapapark ng aming sasakyan. Naka-istorbo kami guys. Walang parking si Maluna. Ayan, thank you po. Ganda ng bahay nila, ang laki. Ang dama na. Ano rin yan, luka na din ka Ate Rose. Subukan niya natin yung bulaklak. Sa munggo po, masarap yan. Guys, alam niyo ba kung ano to? Chacha. Okay naman. Dayap. Hindi yan kalamansi, dayap. Ayun. Malaki po, di ba? Malaki. Kala ko kanina, kalamansi. Ba't ka? Iba yung kalamansi. Kami guys ng palengke. Tanay palengke. Ayun guys, dahil napadaan kami dito sa palengke, bibili tayo na lampi para sa baby boy. Mas mura. Baby boy na ba? Boy po. Hindi pa nga ako. Hindi nga ako na. Oh, hipag ko na naman to. Diba ang ganda nila guys? Siyempre. Ako na ang babag. Ako isama mo pag vlog ka. Uwi na po kayo Mindoro. Din kasama po kayo Mindoro. Isama ako. Basta ba't ako magkakaginto? Ginto. Para ba yung ginto? Magpili ka na. Ano pa baga eh? Ayan, busy sa shopping. O diba? Sa palengke lang. Okay lang sa palengke basta Nasa na yung play na mura lang kasi dito. Saka sandali lang naman niya gagamitin. Sando pala lang. Guys, tama na kung isang balanggaw. Isa ating isang lampen, isang balanggaw. Pwede na. Gatipid. Laba ka ng laba. Mayit maya. Hirap kasi pag lang nakadaya pero ang bata. Alin ba? Ayun bang daw? Diba? Bising-busy. Yung baro-baro. Oo.
Masarap kayong mamili ng ano, ng mga damit ng baby. Palabas pala. Edi na. Yan, yan. Oh, di ba? Ang cute niyan. Kulang ba yung tatlong ganito? Ale, Malakas sa ano yan. kasatla. Siyan yan nga, palit ng palit. Kaya, malakas sa... Mabilan ay pag nalagyan ng bil ayaw na, tanggalin mo na naman. Size 1 na. Ito o pang ano-ano niya no? O, pag naka ano na siya, 2 weeks. 2 weeks, 3 weeks. Mabilis po lumaki ang bata. Guys, alam nyo, ang bilhin lang namin yung pang lumpiang... Balutin mo na lang sa saging. lumpia ang bilhin namin eh, pang lumpia eh. Hindi, napadaan lang kami dito kay Ate Laling. Kaya lang napabili na rin. At dahil ang galing guys mag-sell stock. Bibili kayo sa mall, kamamahal sa mall. Diba? Nakakuha sa sell stock guys. Hindi nga, mamahal naman talaga sa mall. Pwede na yung ano eh, may pa sa bahay. Siyam na. Ito po lang. Ay, ganun na eh. Ganun itong ibang ganito ay. Okay na, hindi na magkaganito. Ano ba yan? Brief na lamang ni isusuot ni Chacha. Brief agad. Ganda oh. Opo, Pag po may pampers ang baby. Pwede po yan. Kahit di na po siya naka-shirt na. Bagay ang init kasi doon no? Pag yung, lalo sa summer. Ito sana yung ibang kasama ng kuko. Ilan pong bonnet na? Ilang ganito. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ano, Che? Big kiss, kailangan ba ba? Che, inggit ka ba? Meron na kami. Inggit ka ba? Kaya lang bawal daw big kiss. Inggit ka ba? Bawal lang gumamit ng big kiss, no? Brief, baby. Ayan guys, ito talaga ang pinunta namin sa palengke. Kaya lang ibang napuntahan. Ay, panlupya. Ang pinili mo? Tignan mo oh. Ayun oh, gusto mo? Tikman mo eh. Masarap yan. Kuya, magkano po yung pinya? Pinyapol. Pinyapol, nandito kasi yung cute. Magana? Ah, see? Guys, may makapuno. Ito, kalaki oh. Baka buko lang yan. Di sigurado. May sabaw din yan? Ah, may sabaw din. Puno talaga. Hindi ginagawa makapuno. Pagbukas mo niya, walang trabaho. Puro laman niya. Hindi sa buko, hindi sa mga laman. O, hindi ka ang laman mo po sa doon. Yung ginagawa makapuno. Pero makapuno talaga. Kahit hilaw yung pagkain. Iba pala. Bakit di tayo magtanim ng ganyan? Buksan ko na. Gusto niyo ba? Pwede na, para sigurado. Ayan, buksan ko. Bukas. Ano natin, hindi na kami. Hindi kami nakakakita na makapuno. Hindi pa ako nakakita niyang makapuno. Pag binuksan yan, puno talaga naman. Hindi ka tulad Naglalangis. Hindi ka tulad sa nung na Alam ko, buwas, buko. Sabay na to. Okay na ramay. Bakit to? Pabiyak nga daw kuya, tignan nga natin kung makapuno talaga yan. Mura na nga yun. Saan kaya may mga ano niyan no? sa piso. Pwede kayong bumili ng ano ng pinakapuno ng landis na makapuno. Hindi, buhay
nito, te. Bili ka nito. Iwi natin sa ano. Iwi mo doon. Akala ko 1 kilo ang ano. Lalaki guys, oh. Nakakalating kilo kasi yun. Akala ko. Alamang. Magkano kilo po ng sibuyas? 130. Bibili na lang nila ng 40 doon. 40 na lang yun. Ng puso, 40 na lang yun. Ayan guys, bumili pala kami kanina ng ano, makapuno. First time kong makabili nito. Ayan, sa mga hindi nakakaalam ng itsura ng makapuno, ito siya. Punong-puno. Kaya pala makapuno. Ganyan. Ito, Wala. Yan na yun, masarap. Sarap yan. tsarahin na lang. Napisan ko na lang. So guys, magmerienda ka, boss. Ayun guys. Yan guys, ang ating makapuno. Imamimi na tamis natin siya. Lagyan natin ng asukal. Pag pinigang mo kaya, ganun din. Ay, hindi ko. Hindi na. Hindi. Hindi na po magagataan. Kasi malambot po. Malagata yan. May mantika eh. Hindi na yung magkayod. Daming ano ko, laman. Oh, tingnan mo siya guys. Oh, para siyang mantika. Oh, tutulo! Oh, iya mo. Oh, Galing. Slimy. Ito na siya, punong-puno. Ibang-iba siya sa ano, sa pangkaraniwang nyug. Sarap. Wala mo kape. Hindi dito plastic. Ayun Ay, nga pala. Guys, ayan, lulutuin na natin ang ating makapuno. Ang ganda ng kulay, oh. Puti. Mahal nito guys, pagka binili mo sa ano, yung naluto na, yung nakabote na. Nalagyan mo na ng asukal yan? Lagyan ko pa lang. Kunti lang nalagyan natin asukal. Sarap yung sa halo-halo. Dapat na-arnibal muna. Ayan. Kaya halo. Hindi, ganyan din. Kasi nabili magluto, na-arnibal. Ito na ang ating makapuno. Ayan, sarap. Maging kang tanan. Tikman natin guys yung makapuno. Sarap. Sarap ito sa halo-halo. Ito naman guys ang aming next na lulutuin. Ang aming hapunan, ukoy. Ayan. Ang ukoy guys ay kilalang kilala dito sa ano, sa Morong Rizal. Basta parating Rizal, yan, kilalang kilala ang ukoy. Hindi yan nawawala sa mga birthdayhan. Kahit birthday, may ukoy. Oo. O kaya yung simpleng ano lang, okasyon. Lalo kami dito sa bahay, talagang madalas kami magluto. Mga hipag ko. Sa kanila ko lang din natutunan to. Nakakapakadali lang yung lutuin. Ang ating kamote. Ayan. Wala po carrots yung isa. Kamote rin yung kulay orange. Hindi maano pala dito ang kamote. Nabili ang kamote dito. Ang sekreto nito guys, ano, maraming sibuyas. Yun yung isa sa nagpapasarap. Sibuyas. Sibuyas is life.
Ay, naku, ang sibuyas baw. Iwan ko lang sa sibuyas namin. Kasi sa palengke ngayon guys, halos ano na, pabagsak presyo na. Paano pa pagdating sa market? Kaya talagang ano kami, kinakabahan sa magiging presyo ng aming sibuyas. Ano, kinchay, sarap. Lasing na. Bango. Sarap rin yan sa pansit. Yung mga nasa Mindoro, hindi makaluto. Hindi sila magluto. Kung ano lang maluto nila. Kaya kami mga guys, ang magluluto mga. At ang yung mga naiwan guys, ang kanam lang din ang lutuin ay tinakbel. At saka ginisang kamatis. Ako. Yan, mga walang alam kasi magluto. Teman. Dapat ano, pag ganyan, dapat marunong na rin kayo magluto kasi syempre hindi naman laging tayo ang magkakasama. Swerte to. Yan, para mayroon siyang kulay. Yan mo lang siya sa hot water para makuha mo yung kulay niya. Magagaling kasi magluto yung mga hipag ko, yung lalo yung si Ate Laling. Diba, Che? Kamuti rice. Ate Price. Yung mga viewers nating ano, mga taga-Morong ito, alam na alam nila to. Si ka Islaw. Yan. Alam kong alam niya tong ano na to. Ukoy. Tsaka si Kaeba Valdez. Ang taga dito rin pala yun. Taga ano yata siya? Guillermo? Sino? Depende. Bala na. Datay dito muna bago tayo punta sa sama. Ayan guys, oh. Higyan na natin siya ng hipon. Yun lang po ang patis bukas. Dapat ito konti lang ang tubig. Para hindi malasak. Hindi mo na lagyan ng ganun na. Alin? Ayun, Chow. Gusto mo makpuno? Siya? Ayan na. Lutuin na natin ang ating ukoy. Sarap na utsura. Ito na siya mga ka-dragon. Sarap. Ayan guys, kain tayo. Ang dami naming ulam. Ayan o. Gutom na ng person. Nagdada si dami. Ng plap lang. Isigang ko siya. Laki. Sarap. Mag-uwi kami niyan guys sa Mindoro. Sinong gustong magpabili? Malaki yun. Ang isang piraso ay isang kilo. Malaki yung Kain na kain. Panginoon, salamat sa biyayang pinagkakaroon mo sa amin. Ang silbing lakas namin ito sa paglilingkod sa iyo. Sa ngalan ni Jesus, ang laki ng tagapagligtas sa amin. Kain tayo mga ka-dragon. Dragon, ayan. Ang sarap ng aming ulam. Parang hindi pang gabi siya Sa plato. Kasi bang parang bawal mabusog sa gabi pero ang dami nating niluto. Parang ako na pala yun. Kunti-kunti lang. Ako ayoko na magkanin. Dahil nakain din tanghali. Kaninang tanghali guys, ang ulam namin ay garlic butter na hipon tsaka alimango. Tapos nilagyan ko siya ng tahong. Sarap. Tahong. Dito medyo iba-iba yung mapapanood na may niluluto sa kabila. Okay daw ang ukoy. Masarap. Yung plato. Sarap. Pag yun, ipabot nga ako ng plato. Ito na sa kanya oh. Alin? Ito. Ba't ikaw? Oo, bahala sa sarili.
Sarap pa nito oh. Nilapit mo ng konti rito. Mamaya na ako sa kanin. Tuwang na. Ito. Pagkasya eh. Baka nilalagnat ka na naman. Hindi naman oh. Lagnat laki lang. Yung doktor kasi kasama ko eh. Sino? Dati niya pala yung insert. Hindi makatulog. May mabasa ka mga isa yun. Ganun ka nila kalab. Kasi ikaw. Kaya yung unang lagnat niya. Bulungan niya pa ako sa tainga ko eh. Hindi Siya? kaya kinagat ng aso. Ba't di mo alam kung kinagat ka ng aso? Ng aso, sabi niya. Isigin na naman namin. Tsaha, hindi ko bakit kinagat ng aso. Napapraning ka talaga pag ganyan eh. Lalo pag ano pa? May suka. Kunay pa ang browse sa Google. So, pati si Kakut, may ramrama. Sarap guys ang aming ulam. Yan yung aming tanghalian kanina. So yun guys, hanggang dito na lang po ang aming episode na to. So sana nag-enjoy kayo sa simpleng episode. Ayan. Thank you so much mga ka-dragon. Ingat po kayo lahat. God bless.